Sahod ng mga minimum wage earners sa Central Luzon, inaprubahan na ng Regional Wage Board. Implementasyon ng dagdag sa sweldo, gagawing 2 bigayan. Department of Health nagbabala sa posibleng banta ng leptospirosis ngayong tag-ulan, lalo sa mga binabahang mga lugar. Kaso ng leptospirosis sa Central Luzon ngayong taon, nasa 26 na. Ikalawang palapag ng isang gusali sa Moralia Industrial Park sa May Kawayan, Bulacan, gumuho dahil umano sa overloading. 3 katao nasawi habang isa ang nasugatan. Incoming Press Secretary, bibigyang prioridad umano ang akreditasyon ng mga vlogger para makadalo sa mga press briefing ng Malacanang. At binibining Pilipinas 2022 candidates nakilahok sa Operation Smile sa Pampanga. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ibinasura ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng Central Luzon ang petisyon ng ilang labor groups na gawing 750 pesos ang daily minimum wage ng mga manggagawa sa rehiyon. Sa halip na dagdag 330 pesos, 40 pesos lamang ang inaprubahan ng Regional Wage Board dahil na rin sa apela ng business sector. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Hindi nakalusot ang petisyon ng ilang labor groups sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board na iakyat sa 750 pesos ang daily wage ng mga manggagawa sa Central Luzon mula sa kasalukuyang 420 pesos. Ito ang kinumpirma ni Department of Labor and Employment Region 3 Director Geraldine Panlilio, chairperson ng Regional Wage Board. Ayon sa kanya, bukod sa kakulangan ng mga dokumento, ang 40 pesos na wage hike ang pinal na napagkasunduang aumento mula sa mga isinagawang public hearing sa 7 probinsya sa rehiyon. Hindi rin naman natin na pagbigyan dahil yung iba pong mga petitioners ay kulang sa mga documents na sinubmit. Pero basically, yun yung kanilang petition, nasa 330 and above. At ang wage board po, upon doing yung buong proseso ng wage determination, if there should be an adjustment or not, from public consultation to public hearings all over the regions, 7 provinces, and then pag-gather po ng data, researches, survey, I came up po with an agreement na magbibigay tayo ng wage increase na 40 pesos for Central Luzon. Hindi naman umano umangal sa dagdag na sahod ng mga employer na dumalo sa konsultasyon kagaya na lamang ng Pampanga Chamber of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM na kinabibilangan ng malalaking employer sa rehiyon. Ngunit hindi raw kumporme ang mga ito sa 330 pesos na laki ng aumento lalo na at matindi pa ang naging tama ng pandemya sa mga negosyo. Ang bigat nito ay mararamdaman umano ng husto ng mga kumpanyang may malalaking bilang ng empleyado. I think yung 40 pesos hindi naman. Pinag-usapan namin yan at nakita namin na talagang kailangan naman kasi malaking maapekto. So dun sa letter namin sa committee, sinabi namin i-balance yung it should not be high. That many companies will close and it should not be low because the employees are also suffering. Ang Solidarity of Unions in the Philippines for Empowerment Reforms o SUPER ang may petisyon na dagdagan ng 330 pesos ang aumento sa sahod ng mga minimum wage earner sa Central Luzon na sinuportahan ng isa pang petisyon ng Trade Union of Congress of the Philippines o TUCP na naibasura ng Wage Board. We would like to believe kasi kahit dun sa survey na sinagot din ng ating mga employers group, majority of them naman mas minamarapat nilang magbigay din ng wage increase. Ngunit ang palagi lamang na sinasabi nila doon is wag namang kasing taas ng hinihingi
dahil hindi nila makakayanan. Sa ngayon, ang resolusyon o wage order para sa salary increase ay for signing pa. Pagkatapos ng 15 araw na publication ay saka ito ipatutupad sa katapusan ng Hunyo. Hindi umano ito minsanang ibibigay kundi 2 tranches. Dadagdag ng 30 piso ngayong taon at 10 piso sa taong 2023 naman. So yun pong 40 pesos na yon ay ibibigay natin in 2 tranches. Yung first tranche po would be upon effectivity of the wage order, which we expect to happen po this June, by end of June po the most. And then yung first tranche po, which is 30 pesos. And then the second tranche would be effective po January 1, 2023. So 10 pesos po yun. So that would be a total of 40 pesos. Ang naging petition po ay hindi po natin napagbigyan doon sa 330. Kaya pinag-aralan po nating mabuti, considering all of the inputs, significant inputs po ng lahat ng mga stakeholders and then ng mga board members po, ng mga vice chairpersons po ng NEDA and DTI sa kanilang mga datos na pinresinta sa atin, then doon po tayo nag-come up doon sa 40 pesos wage increase. Samantala, maaari naman umanong mag-apply for exemption ng wage hike ang mga kumpanyang hindi kakayanin pa ang magdagdag ng pasweldo. Sa kabilang banda, bukas rin umano ang DOLE sa mga reklamo ng mga manggagawa kung sakaling hindi magpapatupad ng aumento ang kanilang mga employer. Usually, kapag mayroong bagong wage order, syempre papaigtingin natin yung ating enforcement efforts dyan. Syempre yung ating inspection, no? Yung routine inspection ng Department of Labor upang makita natin, ma-check kung nag-adjust na nga ba sila ng minimum wage, no? And para naman po dun sa hindi pa napupuntahan, halimbawa, at nakita ninyo na wala pang adjustment, you can go directly to us naman po to file requests for assistance at titingnan po namin at may explain na din sa mga employers ninyo na they have to comply. Paulo G. Santos, CLTV News. Nakapagtala ng 139 na bagong kaso ng COVID-19 infection ang Department of Health o DOH sa gitnang Luzon mula May 24 hanggang May 30. Sa May 31, 2022 bulletin ng kagawaran, sinabi ng DOH na nakapagtala ng average ng 11 kaso kada araw sa nasabing panahon na 1% mas mababa kumpara sa nakalipas pang linggo. Wala naman daw na ng severe o critical cases sa mga tinamaan at wala rin nasawi mula sa mga bagong pasyente. Ang Mabalacat City may isang kaso na residente sa Dao na siyang pinakamalaking barangay sa lugar. Nitong Martes, nakapagtala naman ng 2 bagong kaso ng COVID-19 sa siyudad San Fernando. Ang mga pasyente mula sa Barangay Dolores at Magliman. Sa kasalukuyan, nasa 4 ang aktibong kaso sa siyudad. Batay naman sa May 30 bulletin ng Angeles City, mayroon ding 2 bagong kaso ng COVID-19 na nagmula sa Barangay Balibago at Pulong-Bulu. Nasa 5 naman ang aktibong kaso sa naturang highly urbanized city. Samantala, as of May 29, 2022, nasa 81% na o mahigit 8.3 million individuals ang nabakunahan na kontra COVID-19 sa gitnang Luzon, habang nasa 19.6% o mahigit 2 million individuals naman ang nakatanggap na ng booster shots. Ngayong tagulan, isa umano sa mga nagbabantang sakit na posible pong dumako sa mga tao ay ang leptospirosis, lalo na sa mga bahaing lugar. Bunso dito, nagbabala ang Department of Health sa publiko na maging maingat at alamin ang mga pamamaraan kung paano may iwasan ang ganitong uri ng karamdaman. May ulat si JM Jesus.
Dinalaan ng Department of Health o DOH ang publiko sa posibleng banta ng leptospirosis ngayong tag-ulan, lalo na sa mga lugar na madalas ang pagbaha. Ayon sa datos ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit, ang Central Luzon ay nakapagtala ng 145 leptospirosis cases sa taong 2021. Ito ay 39% na mababa kumpara sa taong 2020 na kung saan 239 ang kumpirmado nagka-leptospirosis. Sa kasalukuyang datos simula January 1 hanggang May 7, 2022, may naitala ng 26 leptospirosis cases. Ito ay mababa ng 51% kumpara sa datos sa nakaraang taon sa parehong petsa. Nagiging palas ang kaso ng leptospirosis tuwing tag-ulan. Kung kaya pinaliwanag ni Dr. Corazon Flores ng DOH Region 3 kung ano nga ba ang sakit na ito at paano kukuha. Ang leptospirosis sa ating pong kaalaman, ito po yung sa mga binabantayan natin na sakit, yung tag-ulan. Alam niyo po, pagka umuulan, bumabaha. Ito pong leptospirosis, pagka po tayo lumusong sa tubig na baha, na merong infected na ihi ng daga ng hayop, at maaaring pumasok po yan sa skin, sa mga sugat, doon po tayo magkakaroon ng tinatawag ng leptospirosis. So yung pong cause niya, Leptospira bacteria. Mahalaga naman umano na kumonsulta sa isang doktor kung may nararanasang simptomas ng leptospirosis, matapos lumusong sa baha at may sugat sa katawan. Kabilang sa mga ito ay lagnat, pananakit ng ulo at kalamnan, at pamumula ng mata ay agaran ng magpatingin sa doktor o kaya naman ay bumisita sa health center sa inyong barangay kung saan libreng ipinamimigay ang doxycycline na isa umano sa mga gamot laban sa leptospirosis. Ang agarang paglunas sa loob ng 2 araw ng pagkakasakit ay mahalaga umano para makaiwas sa mga komplikasyon na makakaapekto sa atay, pagkakaroon ng kidney failure at matinding pananakit ng ulo. Meron tayo pong tinatawag na prophylaxis, yung pong doxycycline. So, alam naman po natin na pwede po kayong pumunta sa ating mga health center. Meron po tayong tinatawag na libreng prophylaxis na doxycycline. Kung wala naman po sila sa health center, for sa inyo pong mga physician para po maresetahan po tayo. Ngunit sa mga bahaing lugar ay hindi maiwasan na kailanganing lusungin ng baha, may pamamaraan o tamang pag-iingat at maaaring gawin ng publiko. At tayo po yung magdala ng bota o yung protective, alam naman yun, medyo social na ngayon, naman, meron pinapasok sa sapatos na mga plastic para po hindi lumusong sa baha. Ano po? So magbota po tayo, o kaya naman meron mga daanang tulayan, tumulay po tayo dyan. Kung hindi naman talaga may iwasan, talaga nakalusong, may tinatawag po talaga na kinakailangan immediately hugasan yung parte ng katawan. Ipinapayo rin ng DOH na bawalan ng mga bata sa pagligo at paglangoy sa baha dahil higit sila nakalantad sa sakit ng maruming tubig. Yung mga childrens natin, gustong maglalangoy yan sa mga bahano po. Maaari po kasi hindi lang doon sa sugat pumasok ang bacteria, yung tinatawag natin Leptospira bacteria para maka-infect. Pwede rin po yung sa mucosa ng mga skin natin, o ibig sabihin even sa mouth or sa eyes po. Kaya kinakailangan, huwag din po maglangoy. Samantala, hindi lamang umuno dapat sa leptospirosis dapat mag-ingat. Nariyan pa din umuno ang banta ng dengue at mga sakit na dalang na lamok na dumadami dahil sa baha. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Ikalawang palapag ng isang gusali sa May Kawayan, Bulacan, gumuho dahil umano sa overloading. 3 katao na sawi habang isa ang sugatan. At 27,000 na tablets ipinamahagi sa mga estudyante sa Bataan. Bulaklakan 2023 sinagawa sa Bulacan, Coral Nursery at Pawikan Preservation Site, itatayo sa Subic Bay Freeport. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. 3 katao ang naitalang nasawi at isa naman ang sugatan sa gumuhong second floor ng isang gusali sa Moralia Industrial Park sa May Kawayan, Bulacan. Ayon po sa inisyal na investigasyon, overloading umano ang naging sanhi ng pagbagsak ng gusali. Ang detalye sa ulat ni J.M. De Jesus. Sa isang minutong video na ito nakuha sa CCTV camera ng Iwan Consumer Trading Corporation building, makikita ang pangyayari kung paano gumuho ang ikalawang palapag ng gusali habang nasa first floor ang ilang mga trabahador. Nangyari ang aksidente bandang 4:30 ng hapon nitong Martes, May 31, ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP. Ang gumuhong second floor ay bodega ng logistic hub na ito na matatagpuan sa Moralia Industrial Park sa Barangay Liptong, May Kawayan, Bulacan. 4 umano ang natrap ng mga manggagawa, 3 sa mga ito ang nasawi at isa ang sugatan na ngayon ay nasa pagamutan. Nung pagdating namin doon sa area, so nandun yung mga tao sa labas. So sabi nila meron daw naiwan na tao sa loob sa nag-collapse na structure. So pagka-assess po ng aming ground commander, so nakita niya na bumagsak na yung second floor kasi portion lang naman ng second floor po ang bumagsak. And then nung na-assist niya, so pinag-search po kami, and then nung yun nga, nag-ano kami ng search, so may nag-response naman na tao nung nagtatawag kami. So nung naano namin na may nag-response, ibig sabihin may buhay pa sa loob. So yun ang hinahanap namin. So yun nga, may nakita nga kaming isa. Base sa inisyal na investigasyon, posibleng overloading ang naging sanhi ng pagguho na ikalawang palapag na nagsisilbing bodega ng naturang gusali. Makikita sa mga larawan na maraming kahon at sako o bundle ang laman ng gumuhong bodega. Hinihintay na lang ng May Kawayan BFP ang final report ng mga investigador para sa pagsasampa ng kaukulang kaso. Angelica Cara, CLTV News. Good news po mga karehiyon, may rollback sa presyo ng LPG ngayong araw. Ang price adjustment ay katumbas ng halos 65 pesos sa kada regular na 11 kilogram na tangke. 5 pesos and 90 centavos per kilogram ang tapiya sa LPG ng petrol. 3 pesos and 30 centavos per liter naman ang bawas sa auto LPG. 5 pesos and 18 centavos per kilogram ang bawas sa presyo ng Phoenix LPG habang 2 pesos and 86 centavos per liter naman sa auto LPG. Pamanang-panalawigan ng Bataan na mahagi ng nasa 27,000 tablets sa mga estudyante. Bulaklakan 2022 isinagawa sa lalawigan ng Bulacan at Coral Nursery and Pawikan Preservation Site itatayo sa Subic Bay, Freeport. Narito ang Central Luzon Express. Muling namahagi ng tablets ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Abet Garcia para sa mga estudyante sa junior high school, alternative learning systems maging sa mga guro. Tinatayang nasa 26,996 ang kabuuang bilang ng mga gadget na ipinamigay. Ito na ang second wave ng proyekto kung saan itong nakaraang taon ay higit 12,000 ang inisyal na i-turnover sa mga mag-aaral. Uploaded na sa mga tablet na ito ang mga module na ginagamit para sa modular learning system kung kaya't hindi na kailangan mag-print pa ng hard copy ng mga lesson na ipamamahagi linggo-linggo ng mga guro.
Ang nasabing mga gadget ay kailangang ingatan ng mga humahawak ng mga estudyante dahil pagkatapos ng bawat school year ay ipapasa nila ito sa mga lower years. Bagamat inaasahang balik eskwela na sa Agosto, ay magpapatuloy umano ang programang ito ng provincial government. Sa lalawigan naman ng Bulacan, isinagawa ng mga Bulakenyo ang Bulaklan 2022 na may temang harana at bulaklak para kay Birheng Maria na ginawa sa Nicanor Abelardo Auditorium sa Malolos City. Ito ay pagpuputong ng koronang bulaklak sa imahe ni Birheng Maria na may kasabang tugtugan at kantahan bilang pagpapakita ng debosyon ng mga Katolikong deboto ng santo. Pinangunahan ni Governor Daniel Fernando ang koronasyon habang si Vice Governor-elect Alex Castro ang nagsabit ng kwintas at rosary habang ang iba ang nag-alay ng bulaklak. Ang bulaklakan ang isa sa mga tradisyon sa lalawigan ng Bulacan na pansamantalang nahinto dahil sa pandemya. Para sa iba pang balita, nakatakda namang itayo sa Subic Bay Freeport ang isang Coral Garden Nursery at Pawikan Preservation Site. Nagkaroon ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Subic Bay Metropolitan Authority sa pangunguna ni SBMA Chairman and Administrator Roland Paulino at iba pang mga stakeholders gaya ng DNR Provincial Office, PNP Regional Maritime Unit, Brighter Days Subic Limited Incorporated at ng Sangkalikasan Producer Cooperative. Layo ng pagtatayo ng nursery at preservation site na maparami ang mga wildlife sa loob ng Freeport at mapanatiling balanse ang kalikasan at progreso. Ang DNR katuwang ang Brighter Day ang magmomonitor at mamahala sa turtle hatcheries, recovery ng mga marine habitat gaya ng mga mangroves at coral reefs. Nakaatang naman sa PNP at Sangkalikasan Producer Cooperative ang pagsasagawa ng pagbabantay at pagbibigay proteksyon sa preservation site. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Incoming Press Secretary, bibigyang prioridad umano ang akreditasyon ng mga vlogger para makadalo sa mga press briefing ng Malacanang. Publiko pinag-iingat sa pagkain ng mga shellfish mula Pangasinan. Social Services, bayanihan i-konsulta ng Office of the Vice President, nagtapos na. At dagdag sigyang sa toll ng SETEX ipatutupad simula ngayong June 1. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, inilatag na ni incoming Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles ang kanyang mga plano sa Presidential Communications Operations Office pag-upo nito sa katungkulan. Isa umano sa kanyang mga prioridad ang akreditasyon ng mga blogger upang mabigyan ng otoridad ang mga ito na makadalo sa mga press briefing ng Malacanang. Narito ang report. Itutulak daw ni incoming Presidential Communications Operations Office o PCO Chief Attorney Trixie Cruz Angeles na mabigyan ng accreditation ang mga blogger upang makapag-cover sa press briefing sa Malacanang. Isa raw ito sa magiging prioridad ni Angeles sa kanyang pag-upo bilang hepe ng PCOO. We are, however, pushing for the accreditation of bloggers to be invited to some of the briefings, especially those conducted by the President-elect. Dagdag pa ni Angeles, tinitignan daw nila ang pagdaraos ng palace briefing ng 1 hanggang 2 beses kada linggo, higit pa kung kinakailangan. Regular once a week are for the updates on pending issues, and then possibly a second one if there are issues that need to be addressed immediately. There are also, we're not going to limit it, of course. If it is necessary, we will have more briefings. But other than that, the plan is 1 or 2 every week. Hindi naman nakapagbigay ng malinaw na kasagutan si Angeles nang tanungin kung lahat ng mga mamamahayag at media groups ay papayagang physical na makadalo upang mag-cover ng events na pangungunahan ni President-elect Marcos. I think we'll have to take a look at the existing policy first and make a decision later on as to how appropriate they are for the current times. Other than that, we will have to wait and see. Pending, a review of all existing policies regarding the coverage in Malacanang. Titignan daw ng incoming PCOO chief ang mga nakabinbing proyekto ng ahensya at dedesisyonan kung ano ang bibigyang prioridad. Tinitignan din daw nila ang pagbubukas ng diskurso at pagtingin sa usapin ng disinformation. There is no final plans yet for any particular projects, just that these issues are things that we are looking at to consider when prioritizing projects for the PCOO. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa publiko ukol sa banta ng red tide sa mga shellfish na mabibili sa mga palengke. Nakitaan umano ng paralytic shellfish poison ang mga shellfish gaya ng tahong, tulya at talaba na nagmula sa katubigan ng Bolinao, Pangasinan na ibinabagsak sa mga pamilihan dito sa Central Luzon. Narito po ang detalye. Pinag-iingat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang publiko ukol sa pagkain ng mga shellfish mula sa Pangasinan, partikular sa mga nagmumula sa bayan ng Bolinao. Sa inalabas na Shellfish Bulletin No. 10 Series of 2022 nitong May 27, sinasabing nagpositibo sa paralytic shellfish poison o red tide ang mga lamang tubig na nakukuha sa katubigan ng Bolinao, Pangasinan, kaya ipinagbabawal ang pag-harvest at pagbebenta ng mga ito. Lahat ng uri ng shellfish gaya ng tahong, tulya, talaba at alamang ay hindi raw ligtas kainin, habang ang mga isda, pusit, hipon at katulad ng mga produkto ay kailangan munang linisin at tanggalan ng laman loob at lutuing mabuti bago kainin. Bagamat walang red tide sa katubigan sa mga probinsya ng Central Luzon at ligtas kainin ang mga shellfish sa rehiyon, ay may posibilidad naman umanong makarating sa mga pamilihan sa rehiyon ang mga shellfish na galing sa Pangasinan, kaya kailangan munang suriin o itanong kung saan nanggagaling ang mga binibiling laman tubig.
Kabilang sa mga sintomas ng red tide poisoning ay pamamanhid ng paligid ng bibig at mukha, pagkahilo, pakiramdam ng pagkaparalisa sa kamay at paa, panghihina ng katawan, pagbilis ng pulso, hirap sa pananalita, paghinga at paglunok, pananakit ng ulo, pagsusuka, pagtatae at pananakit ng sikmura. Kung makaranas ng ganitong pakiramdam pagkatapos kumain ng laman dagat ay kinakailangan umanong magtungo sa pinakamalapit na ospital para sa agarang lunas. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Inanunsyo ng Office of the Vice President na nagtapos na nitong nagdaang Martes, May 31, ang social services at bayanihan e-consulta na isinagawa ng kanilang tanggapan. Bahagi mo na ito ng transition process para sa pag-upo ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Ang detalye sa ulat ni Angelica Cara. Nagtapos na nitong Martes, May 31, ang mga serbisyong hatid ng tanggapan ni Vice Presidente Leni Robredo. Bilang outgoing Vice President, kailangan na umanong pagtuunan ng pansin ang transition process para sa pag-upo ng bagong ikalawang Pangulo na si VP-elect Sara Duterte Carpio. Kabilang sa mga flagship program ni VP Leni na nahinto na ay ang e-consulta na nagsimulang magbigay ng libreng online na konsultasyon sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Nakapaloob dito ang libreng telemedicine services para madecongest ang mga ospital dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sa pagtatapos ng programa, nasa 58,000 umano ang nagbenepisyong mga pasyente. Mayroong 947 na voluntaryong doktor at 1,761 na voluntaryong call and chat agent. Nagpasalamat si outgoing Vice President Robredo sa mga sumuporta sa programang ito, lalo na sa 947 na mga medical volunteers at 1,761 na call and chat agents. Isinasara din ng OVP ang kanilang Social Services Assistance Program kung saan nakapaloob ang pagbibigay ng medical at burial assistance. Magtatapos ang termino ni Robredo sa ika-30 ng Hunyo. Nauna na niyang inihayag na ilulusad niya ang Angat Buhay Foundation, isang non-government organization sa July 1 para sa patuloy na serbisyo sa publiko. Angelica Cara, CLTV News. Paalala po sa mga motoristang dumaraan sa SCTEX o Subic-Clark-Tarlac Expressway. Ngayong araw ang simula ng tasingil sa toll sa nasabing expressway. Madaragdagan po ng 78 centavos ang kada kilometro. Para sa mga Class 1 vehicles, gaya po ng kotse na ang biyahe ay sa pagitan ng Mabalacat City sa Pampanga at Tarlac, 31 pesos ang magiging dagdag singil sa toll. Ang mga Class 2 naman, gaya ng bus, 61 pesos at 92 pesos naman sa Class 3 o yung mga malalaking truck. Kung ang biyahe po ninyo ay sa pagitan naman ng Mabalacat City at Tipo sa Hermosa Bataan, 49 pesos ang dagdag singil sa mga Class 1 vehicles, 98 sa Class 2 at 147 pesos sa Class 3. Wala namang pagbabago sa toll ng mga pampasaherong bus. Sa pagbabalik ng CLTV News. Binibining Pilipinas 2022 candidates na kinahok sa Operation Smile sa Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV.
Nagbabalik ang CLTV News. Sa Agboga, Pampanga, ang naging destinasyon ng mga kandidata ng Binibining Pilipinas 2022 nitong Miyerkules, June 1. Sila ay nakilahok sa Operation Smile para sa mga batang mayroong bingot o cleft palate na tinutulungan ng Smile Philippines. Ang dalawang pambato ng Pampanga, proud na naging bahagi ng medical mission na naglalayong makapagbigay pag-asa at kita sa mga bata. Ito ang tinutukan ni Paolo G. Santos. Kakaibang pagrampa ang isinagawa ng ilang kandidata ng Binibining Pilipinas 2022 dito sa Rosario Memorial Hospital sa Guagua, Pampanga nitong umaga ng 1 ng Hunyo. Inspirasyon ng magagandang ngiti ng mga kandidata sa mga kabataang may birth defect na cleft palate o bingot. Ayon sa Executive Director ng Smile Philippines na si Emiliano Roman, sinadya nilang itap bilang influencer ang Binibining Pilipinas Foundation upang makahugot ng impluensya. Iyon ay upang lumaki ang awareness umano ng bawat komunidad sa bansa na may healthcare program silang ibinibigay na libre para sa mga batang may bingot. Today, na-invite namin yung partner, Binibining Pilipinas, parang enjoy time with the kids. Siyempre si Binibining Pilipinas, it will help us to create awareness. Ang dami ng bata sa labas na hindi nila alam, may libreng operasyon dito sa Operation Smile. So gusto namin ma-partner sa Binibining Pilipinas para ma-create awareness, para ma-help recruit patients. Mula surgery hanggang sa speech therapy, nakaalalay ang foundation sa mga benepisyaryo nito. Dito sa Rosario Memorial Hospital bilang kanilang operation center, nangyayari ang serye ng pagtulong mula sa mga volunteer doctors at healthcare workers. Kaya ang dalawang kandidata na pambato ng Pampanga, game na game sa advocacy drive na ito. We were so happy that Binibining Pilipinas is part of this project to help the kids, especially to those who have cleft lip. So at least we were able to help them and inspire them. Well, Binibining Pilipinas kasi po it's a charity, and so we like to reach out to different charities and extend our help, and also we have such a huge platform. So talagang nalalabas namin sa media, and also we can share to other people so that they are aware and they can also support the other charities. Bawat kandidata ay nagkaroon pa ng oras na makipagkwentuhan sa mga benepisyaryo ng Smile Philippines. Gaya ni Binibining Pilipinas Bataan number 26, Annalena Lacrini, na saglit na umalalay sa storytelling sa kabataang benepisyaryo ng Smile Philippines. Kabog sa magulang na si Hazel Lobo ang natatangi umanong sorpresang ibinigay ng Binibining Pilipinas sa pagbibigay ng importansya na matulungang umangat ang self-esteem ng mga kabataan, lalo na't isang mahabang proseso din umano ang pinagdadaanan nilang nanay sa pagkumbinsi na sumailalim sa medical procedure ang kanilang anak. Nakaka-encourage talaga, especially sa mga parents na kagaya namin na may mga batang may cleft lip and palate. Parang nabuboost yung confidence namin na parents na hindi dapat, parang yung self-esteem ng mga bata nabibuild talaga dahil sa mga ganitong event para sa kanila. Ayon sa promoter ng Binibining Pilipinas, marami pa raw ang mga aktibidades ng mga kandidata sa halos isang buwan bago ang Grand Coronation sa July 31. Ang mga advocacy drive umano na ito ay hindi mawawala sa kanilang calendar of events dahil ang journey ng mga beauty queen ay hindi lamang sa pagalingan sa pagrampa at galing sumagot sa Q&A. Dapat rin umano silang maging mulat sa iba't ibang mukha ng Pilipino na gustong sumabay sa ngiti ng tagumpay sa buhay. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagpaalam na nitong Miyerkules, June 1, ang 8 senador na magtatapusan ng kanilang termino bilang miyembro ng mataas na kapulunan ng bansa. Tatlo sa mga ito ang graduate na o nakatapos ng 2 termino, katumbas po yan ng 12 taon,
ay hindi na po pwedeng humabol sa parehong posisyon. Sila ay sina Senate President Tito Soto na hindi nagtagumpay sa kanyang kandidatura sa pagka-Vice Presidente, Senate President Pro Tempore Ralph Recto at Senate Minority Leader Franklin Drilon. 5 naman sa kanila ang nakaisang termino o 6 na taon pa lamang at maaari pa sanang humabol sa pagka-senador ngunit kumandidato sa mas mataas na posisyon ngunit hindi pinalad. Ito po ay sina Senator Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao at Senator Kiko Pangilinan. Hindi naman nakalusot sa kanilang re-election bid sina Senator Dick Gordon at Senator Leila De Lima. Sa June 30, opisyal na magtatapos ang kanilang termino. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po ngayon sa layo lamang na o sa vicinity ng Coron, Palawan at anumang oras po sa araw na ito ay posible na po siyang matunaw at hindi na po siya mabubuo bilang isang ganap na bagyo. Samantala po ang Bicol Region, Mimaropa at Quezon magiging maulap ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng low pressure area o LPA. Samantala po ang Metro Manila at naalala rin bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan na yung magiging maulap din ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. Pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil kuminsan po ay biglang bubuhos ang ulan at pinapayuhan po na magdala po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan. Medyo malinsangan po tayo hanggang tanghali at sa hapon asahan po yung mga isolated rain showers. Pinag-iingat po uli kayo. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 40 pesos na aumento sa sahod ng mga minimum wage earners sa Central Luzon, inaprubahan na ng Regional Wage Board. Implementasyon ng dagdag sa sweldo, gagawing 2 bigayan. Department of Health nagbabala sa posibleng banta ng leptospirosis ngayong tag-ulan, lalo sa mga binabahang mga lugar. Kaso ng leptospirosis sa Central Luzon ngayong taon, nasa 26 na. Ikalawang palapag ng isang gusali sa Moralia Industrial Park sa May Kawayan, Bulacan, gumuho dahil umano sa overloading. 3 katao nasawi habang isa ang nasugatan. Incoming Press Secretary, bibigyang prioridad umano ang akreditasyon ng mga blogger para makadalo sa mga press briefing ng Malacanang. At